Hello mga ka-studio. Nandito po kami ngayon mga ka-studio sa SIPME. So ito po ay located po sa Crossroad, Poblacion, Cordoba. So sila po ay nagbebenta po ng mga milk tea. Mayroon din po silang clubhouse, pizza, burger, at iba pa po na pang snacks po yung mga benta na dito. Saka masarap dito mga studio magtambay kasi mayroon silang mga chess board, mayroon din mga iba't ibang klaseng mga board games. Inimbitahan po kami ngayon ng may-ari dito sa kanilang store mga ka-studio kaya titikman na natin ang kanilang mga pagkain. Tara! Ito na po lahat mga ka-studio ang best sellers ng SIPME. Yan, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Asam na muna ni ma. Aritas waffle siguro? Sige, SIP waffles. So tara po. Kaon na ta. Ano itong lagay nito mga syrup? Chocolate. Kulit? Meron silang mga milk tea dito mga studio. Abli na ng milk tea. Ito yung ano? Akin yan ka, winter melon. Ito po yung winter melon. Sa'yo yan. Ano to? Kuhan yan. Cookies and cream. Ito yung choco. Okay, choco ako. Gusto niya yung choco. Diba? Paborito ko ba yung choco ng SIPME mga studio? Sarap po. Try nyo po. Yes po. Sa akin naman po is winter melon. Meron din pala silang FB page po, SIPME. Tsaka pwede din po silang mag-deliver po. So, contact nyo lang po yung FB page nila. Nakita nyo po doon yung mga number ng mga studio para matawagan nyo at makapag-order na po kayo. Lalo na sa mga taga-Cordoba na mapakasuway silang minti. Suway na ito rin. Yes po. Pusin tayo dito sa ham and cheese na pizza ng SIPME. Sarap no? Yan, maya na yan. Ito na. Meron din sila dito ng Hawaiian mga studio. Hawaiian, try natin.
i-try naman natin tong clubhouse na triple decker. So magpapasalamat pala kami mga studio sa may-ari po si Ma'am Jane at kay Sir Carlo Manayon po. Maraming salamat po sa pag-invite namin sa amin dito sa restaurant niyo po. Maraming salamat po, Mr. and Mrs. Manayon. So ilalagay po namin yung link ng FB page nila po sa description, Sip Me. So puntahan niyo po mga studio para po makapag-order po kayo po sa mga ipaggutom na diya. Yes po, perfect po yung Combination Sip Me. ng Yes po, sa mainit na panahon ba, meron silang frap, Sip Me at saka itong fruity po. Opo. Yan. Marami po kayong choices po kung gusto niyo pong mag-order. Saka marami silang pang merinda, gaya nito mga kinakain namin po. Perfect pamari sa milk tea. Yes, at saka sa gustong bumisit, ano yan pang? Sa gustong pumunta dito sa place nila po. Oo. Located po sila dito sa Crossroad, Poblacion, Cordova po. Opo. Maganda po yung place nila dito. Pwede kayong mag-hangout, magbarkada, pwede rin po kayong mag-date, family. Ayan po. Malapit lang po Family to bonding. sa daan mga studio, tsaka sa likod po ng Grand Mall Cordoba. Yes po. Bali, tapad sila sa Aba, syempre, dirikilid sa ABY. Opo. Food. Nami ko man na yung mga cucumber, no? Lettuce, egg. Meron ding, Ay, ano to merong siya? ham. Ham. May cucumber. Sarap niya. Once again po, maraming salamat pala kay Ma'am Jane at Sir Carlo Manayon po sa mga pagkain ito. Ang dami po ng prepare po nila para sa amin po. Hindi namin mauubusin, hindi kaya po ng 2 tao to. Try na natin yung burger nila. Tingnan na natin kung anong laman ito. Meron egg, merong cheese, merong tomato. Ano to siya? Patty. Burger patty. Oh. Kain tayo. Sus, kadako ni mo. Sige. Kain po. Ang sarap mo. Sarap talaga ng milk tea naman, no? Pinagagusto ko talaga itong chuko mga studio. Ulitin ko po. I-try nyo. Kasi kahit yung kapatid ko po, gustong gusto niya si Istambay ba? Gustong gusto din niya yung chuko na flavor. Malapit mo na maubos sa'yo pa. Gusto ko lagyan ng kuhan. Hot sauce. Nachos ba?
Meron din pala sila ditong prop mga ka-studio. Ayan oh, ang ganda ng kulay. Strawberry yung flavor nito. Ayan oh, mayroong logo, Sip Me. Try natin to para tayong babae nito. Ito naman po yung itry ko, yung fruity po, kiwi flavor. Strawberry nga. Ha? Kaigat ako, tanaw na nila, no? Pero masarap man. Masarap din pang kiwi flavor. Ano nga yung tawag dyan mo? Fruity. Fruity? Ano yan, parang juice, ganyan? Mm-mm. Ang dami. Pampatanggal talaga siya ng uhaw sa mainit na panahon. Meron sila dito mga price, mga studio. Dalawang kuhan po to siya, dalawang flavor. Ito kay cheese mo. Mm. Tapos yung isa, sour cream. Yes. Tapos yung fries nila is Crispy ba? malingaw yun ka og kuan usap. Mm. Masarap magtambay dito sa Sip Me po, pampalipas ng oras. Mm. Tapos, mayroong pagkain, may hindi ka na gutom. Maraming salamat po talaga sa may-ari nito po, Mr. and Mrs. Manayon, Sir Gian at si Ma'am Jean po. So at yun na po mga studio, tapos na po kami kumain po. Busog na busog po kami, ang dami po namin nakain po. Bago tayo magpaalam, mega shoutout po pala sa may-ari po ng Sip Me po, sina si Ma'am Jane at Sir Gian Carlo Manayon. At pati din po sa parents niya si Ma'am Bernadette at kay Kapitan Ike, no? Kapitan Ike po. Sila din po ay mayroon pong business po na junk shop located po sa San Miguel, Cordoba, Cebu. So in front po sa Shell gas station. Yes. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po talaga Ma'am Jane at Sir Carlo. And mega shoutout po kay Nanay Elsa. Hi Nay. Shoutout din po Ann Sangkayan Bingkula, Kuya J from Timpulok, Lapu-Lapu, Dennis Vlog TV, La Guardia family from Negros Oriental, Fe Florencia from Marikina City, Rowena Magbuo and family from Caloocan City, Popoy Chan, Prospero family from Cordova, Gikan, Nirita. Hello po. John Matondo from Davao, Nadi Espinosa from Lapu-Lapu City, RRL Solomon at sa GF niya na si Queen Italy Oy and Marie Jane Muñez. Yan. At So yun na po lahat mga studio, magpapaalam na po kami. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang episode. Bye. Bye-bye.